Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng hotdog, siopaw at onion rings. Mga kapudibit, ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Father, Son. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na kamay namin, mga taking Kapampangan. Manganta na po at syempre ang nag-sponsor po ng ating pagkain ni si Ma'am Lisel. Ayan. Yes. Challenge po tayo ni Ma'am Lisel. Oo. Yan. Kung ilan daw kaya natin kainin ng hotdog at siopaw. Dapat 12 pieces yan. So, Ay, inom muna ngayon tayo. pa lang sinasabi na namin. Inom na tayo. Yung kaya Yes. natin. Yung kaya lang po, no, mga kapudibit. At yung siopaw natin, hinati natin yan kasi sobrang laki. Ganito Yes. siya kalaki. Oo. Kasi mas malaki sa inyong dalawa. Siya. Mas malaki pa yung ano. Ay, nisawsawan tayong ketchup. With mayonnaise. Mayroon pa. Oo, to. Hindi, lagay na natin dyan. Bakit? Tiltilta na kayo yan. Malayo. Hindi ko abot. Ay, wapong pa. Ayan, Okay, meron ka ito. na. Okay na tayo. Ano? Siyempre, hotdog. Ayan. Ganito. Okay. Dudul-dul po mga kapudibis. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Ma'am Lisel, para sa yung unang Mga subo, tama. kain. Hmm? Isang subo, no? Oh, Malaki yan, mahaba. siguro dalawa para mabilis. Ginawa natin Balo. Natin. Anong flavor nito? chicken. Beef. Ito. Yeah. Kain. Meron siyang sauce. Bal. Bola flavor. Sumama siya. Titingnan natin ito. Malutong. Ano siya? Chicken. Lalas chicken. Chicken onion rings. Taray. Hot dog. Ang yaman niya. Masarap yung mga hotdog. Kasi tender, juicy ang masarap talaga yung mga tender, juicy hotdog. Tender, juicy bacon, man. Taramdaman niyo po yan. Dudul-dul. Titikman natin. Manyaman niya. Manyaman yung sauce.
Mm. Matamis yung sauce na naman. Ayaw mo? Hindi, di ba? Hindi ako mahilig sa siopaw. Pero hotdog mahilig ka. Oo naman, pabesya. Ayan yung hinahanap ng katawan ko. Ayan. Mm. Kaya yung sinabi ni Ate Alvin challenge daw tayo ng hotdog. Ay, game! Pero siopaw. Mayroon pa siopaw. Ay, wag na. Ang sarap din siopaw. Binili namin sa 7-Eleven. Dapat hindi mo sinabi. Hindi naman yung sponsor ng 7-Eleven. Alam mo yung 7-Eleven. Net sabihin mo, si Ma'am Lisette. Siya yung nag-sponsor. Hindi yung 7-Eleven. Hindi naman nanonood yung 7-Eleven. Shout out, Ma'am Sisi. Ma'am Lisette, tawa ng tawa yan pag napanood ito. Ayaw, meron. Pero palamanan tayong hotdog. Oh. Diba? Long. Uplong yan pala. Ano, masarap na. Masarap yung salsa. Yung sauce niya. Anong flavor nito? Para iba't iba yata yung flavor. Na yung flavor ni? Oh, sabi ko na nga chicken. Ito yung chicken flavor. Ito giniling eh. Baboy ito eh. Asado. Asado na eh. Yung kanina, kay bola. Siya kasi bumili si... Ulan na. May bagyo? Dumikit sa ngalangal ako. Na? Makabikot lang. Sarap naman ang hotdog. Nag-enjoy ka sa hotdog na ba? Sarap kaya. Ito pa. Sarap dyan. Focus tayo sa hotdog. Sarap na dito. Sarap. No? Ay, wow. Matamis.
Mm-mm. Mm. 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 Manyaman niya, oh. Mayonnaise. Hati tayo. Mm-mm. Sige, Hati kaya na lang mo. kami, no? Alam nyo guys, Ano na naman? pag sa ano talaga, sa siopaw, hindi ko talaga kayang ubusin yung isang buo. Hanggang kalahati. Si BBM, first time niyang kumain ng siopaw. Hindi na first time. Nagmukbang ka na tayo dyan, ka, di ba? Nagsiopaw na tayo doon? Kalahati lang din. Kalahati lang din kinain niya. Hindi na talaga ako mahilig sa sopa. Promise, mamatay man yung kapitbahay namin. Excuse me. Eh, Ma'am Lucelle, ano talaga to? Challenge talaga sa amin. Si BBM, mahilig siya. Diba? Siyempre na. Kaya naman sino. Ayan. Challenge accepted and challenge talaga to. And syempre magsi-shoutout po tayo, ang dami na nila. Shoutout po kay Melogene Marabit from Batangas, Christina Ishi, Janice Faculares from Negros Oriental, Marcela Andos from North Cotabato, Beng Pastor, Ricky Cernicula from Caybiga, Caloocan, Marlene Darpin from Antipolo City, Donalyn Daganyo, pinapa-shoutout ang kanyang partner na si Rams Sate. Ayan, shoutout po. And shoutout po kay Eunice WO2. Ayan. And pinapa-shoutout yung mga kasama niya sa trabaho sila. Kuya Raymond Waayan, Ramsey David Waayan, Marian Waayan at sa mga kasama niya sa trabaho. Shoutout po. Nasa Korea ta sila eh. Ay, hindi sila sa Tagagsara. Shoutout po. Lourdes Arcelia, shoutout po sa iyo, ma'am, from USA. Shoutout po kay Wilma Martinez and pinapa-shoutout mo sila. Chloe Y, Julian Arcala, Lian Riz, Kristlyn Agpawa, John Andre Valiente, J. Rich, Wilson Martinez from Korea. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, syempre, salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. And, Ma'am Lizelle, atin na po yung challenge niyo po sa... Uy, naubos yung hotdog yan. Hindi na ako nila, no? Naubos po namin yung hotdog. Ilan yan, Bal? Hindi ko alam. 50 pieces yan. 50 pieces po yan. So, naubos po namin. Di na namin binilang kung nakailan po kami. Basta naubos po namin yung 50 pieces. Yes. And syempre, Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Sincha, Tita Baby Dimla, Nanay Babe Kaluya, Chubby Cabezas, Shoutout Baby Alison, Catherine Bugoy, shoutout sa inyo lahat. Ruby Garcia, Camille Garcia, Elvis Garcia, and Garcia family, shoutout sa inyo lahat. And we love you all. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Ay, salamat po. Dami nun. Dog yaman. Mga pudi bis. Ari kayo pong tirang onion rings at metong siopaw. Mga pudi bis ang ganakyan ng video, ami. Kita sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ha?